Magandang araw! Simulan na natin ang ating pag-aaral. Ang ating aralin sa MTB MLE 3 ay ang wastong pagbabaybay ng mga salita. Inaasahan na ang mga mag-aaral ay makilala ang mga letrang bumubuo sa bagong alpabetong Pilipino at mabaybay ng wasto ang mga salitang nakatala sa talasalitaan at ang mga salita mula sa tekstong binasa o napakinggan. Simulan natin ang ating aralin sa isang kwentong ang pamagat ay Ang Alaga Kong Kuting ni Nelia Bamba. Tag-init na naman at masayang masaya sila Greg at Martha dahil pupunta sila sa isang bagong beach resort. Mayroon na silang damit pampaligo at tuwalya. Mayroon din silang bolang pang beach sa kanilang bag. Tumawag si nanay. Greg! Martha! Mag-almusal na kayo ngayon. Aalis na tayo maya-maya. Minaneho ni tatay ang kanilang owner na jeep. Wala pang isang oras, narating na nila ang Sunrise Beach Resort. Mabilis na bumaba sa sasakyan sila Greg at Martha. At luminga sa paligid. Ang ganda ng tanawin, sambit ni Greg, habang nakatingin sa dagat at sa mga puno ng niyog sa baybayin. Oo, sabi ni tatay, ang puti, ang pino ng mga buhangin. Napakalinis at malamig ang tubig. May magandang hardin sa likod ng beach house. Nakita kong may mga paru-paro din doon, sabi ni Martha. Nakita ni Greg na may bagay na gumagalaw sa damuhan. Nilapitan niya ito upang malaman kung ano ang gumagalaw na bagay. Isang kuting, sabi ni Martha. Mukhang nagugutom ito. Pinagmasdan ni Greg ang kuting at sinabi, ang ganda nito! Maaari kaya nating iuwi ito? Hindi. Alamin muna natin kung walang nagmamay-ari nito. Maaaring may naghahanap na rito, sagot ni tatay. Tama ang inyong ama, mga anak. Hindi ninyo maaaring angkinin ang pag-aari ng iba, dugtong ni nanay. Nalungkot sina Greg at Martha. Nais nilang alagaan ang kuting. Babalik na sana sila sa cottage nang may dumating na maliit na bata na may hawak na inang pusa. Kanina pa kita inahanap sa buong paligid. Hi! Ako si Martha at ito ang kapatid kong si Greg. Sa iyo ba ang kuting na ito? Tanong ni Martha. Oo, akin yan. Ako si Ben at ito ang kanyang ina, sabi ng bata. Maaari bang sa amin na lang ang kuting na ito? Wala kasing kaming alaga sa bahay. Sabi ni Martha. Oo, sa inyo na siya. Ipangako niyo nga alagaan ninyo siyang mabuti. Sagot ng bata. Tuwang-tuwa sina Greg at Martha. Masaya nilang pinasalamatan ng bata. Kinuha ni Greg ang kuting at hinimas ito ng marahan ni Martha. Tuwagin natin siyang cutie, sabi niya. Pumunta sila sa kanilang mga magulang at sinabi ang magandang balita. Pag-aralan naman natin ang mga salitang mula sa kwentong Ang Alaga Kong Kuting. Makikita natin na may mga salita at kahulugan. So, ano ang tawag dyan? Ang tawag sa listahan ng mga piling salita na nagdudulot ng palakid sa pagkaunawa ay talasalitaan, kaya binibigyan ito ng kahulugan upang higit na maunawaan ang binabasa. Dumako naman tayo sa pagbabaybay. Ang pagbabaybay ng salita ng pabigkas ay paraang patitik, kagaya ng ito, salitang beach. Kapag ating babaybayin, B-E-A-C-H, binibigkas natin ang bawat letra ng paisa-isa ayon sa pagkakasulat ng salita. Ano ang tawag sa nakikita natin sa screen?
Tama. Ang tawag dyan ay alpabetong Pilipino. So, ang alpabetong Pilipino ay binubuo ng 5 patinig at 23 katinig. Binabasa natin ang letra sa alpabetong Pilipino ng bigkas Ingles maliban sa N dahil ito ay mula sa Kastila. Ang dapat nating tandaan sa ating aralin ay tungkol sa pagbabaybay. Ito daw ay pagsusulat ng salita o mga salita sa pamamagitan ng lahat ng kinakailangan na letra sa wasto nitong pagkakasunod-sunod. Ito ay isa sa mga napaka-importanteng bahagi ng wika, kung ano ang bigkas ay siyang sulat at kung ano ang sulat ay siyang basa. Ang talasalitaan naman ay pagbibigay ng kahulugan sa salita upang magamit sa pagkatuto ng lalo pang maunawaan ang wika o salita.